Hey everyone! Kamusta? So today, meron akong i-unbox. Actually, dagdag sa mga instruments ko. Naks, kala mo no? Kala mo, ang galing ng musician. Actually, itong unboxing na to, medyo matagalan na. Parang last week pa ata dumating itong package ko. Hanggang ngayon, hindi ko pa siya naharap kasi nabusy ako sa work. So, ngayon, try natin i-unbox. First up, ito. Oops, baliktad. Strum box ukulele. And, so, ano siya, box type siya na okay. Tapos, kailangan siyang medyo may konting setup. Kailangan ko siyang i-string. Wala pa siyang string. Tapos, kabit yung parang pinaka-bridge. Mura lang to. Parang nabili ko siya ng not sure kung $22 or $32 plus shipping fee na $10. Nanggaling siya ng Australia. At saka hindi siya kahoy. Cardboard box lang siya. Ito lang atang neck yung kahoy. Pero malalaman natin yun mamaya. Pagbuksan natin. Pagbuksan ko na. Okay. Ito nga pala. Additional info. Electric siya. O, diba? O ha? Electric. Pwede siyang ikabit sa amplifier. Ang problema, wala akong amplifier. So, kailangan pong bumili. Gusto ko din matry. Ayun, tas ayun nga, kahit na if ever hindi maganda yung tunog, okay lang. So, ipipaint ko tapos pwedeng pang display, diba? Okay, diba? So, yun. Tingnan natin. Excited ako, pero tinatamad din ako. Okay. So, after 48 years, i-assemble ko na yung set up ko na yung okay, na binili ko. Ukulele. Nandiyan ko. Pasensya na po. So, wait na. Yan. So, ito siya. Kasi na. Diba? So, hanggang ngayon, sa box pa rin siya. Ito. So, natin. Sandi na natin. Bakit malaman natin kung ano yung tunog. Ay, yan. Okay. Ano naman? Ito siya. Ganito ang itsura niya. Itong bukas. So, ayan. Ganyan. So, may laman siya na ito muna. Meron siyang CD. Yan. Tapos merong parang instruction booklet siguro to. Instruction booklet. Yan o. Merong chord changes. And progressions. Strumming pattern. Tapos may CD pa. Ito pala CD track list. Ayun. May strum box ukulele, tuning track, finger strum, plectrum strum, palm muting, chunking, finger picking, strumming. Nagtuturo siya dun sa dun sa CD. So, tapos meron din siyang ito, syempre, yung strings. And, tapos, itong bridge. Yan. Ito yung pinaka-okay. So, ito cardboard lang siya. Cardboard lang to. So, ito siguro kahoy. Itong yung neck niya. Ito yung likod. Yan. Yung tuners. Yan. Ito yung neck. Ay naman.
Ang gilid. Ayan. Tapos ito yung cardboard siya. Yung box, pinaka-box niya. Ayan, bala ko nga dito sana, kahit hindi magiging maganda yung tunog niya if ever, gagawin ko is, ipipaint ko lang, warang acrylic, using acrylic paint. Para lang medyo customized. Tingnan natin, pagka sinipag ako. Tapos, ayan o, pwede mo siya ikabit sa amplifier. Electric din siya. Yung. So, parang yung laki niya is parang kasing laki ng concert ukulele. Ayun, so, 4 types ng ukulele. So, the first one is soprano. Soprano, yun yung pinakamaliit na size. Second one is concert. Yun yung kagaya ng sa akin. Yung ganitong size. Ito, yan, concert to. Tapos, the third one is tenor. And then, the last one, yung pinakamalaki yata is baritone. Start na natin gawin. Paano ba ito? Sana marunong akong umano. Tawag dito. Sumunod sa instructions. Okay. So, G daw muna. Yung G string. Buksan natin. Next time ko itong gagawin. Okay. First string. Tama ba? Take the fourth string, G string, out of its bag and tie a double knot at one end to create one big knot. So, ito daw yun, 4. So, bale, ukulele kasi diba 4, ano lang naman siya, 4 strings. So, pang 4th, yung pinakataas, yung pinakamalapit sa mukha mo, sa chin mo. So, 1, 2, 3, 4. So, yung 4th is ito, yung G string siya. So, kasi ano yan G, C, E, A. Okay, so yung G yung 4th. Yan siya. Yan. Nylon. So, tie down. Dalawang buhol. So, isa. Hindi ko alam kung kailangan. Siguro ano ko nung, syempre may sobra, diba? Yan. First note. Next one. Hirap niyang mahirap hilain kasi nylon madulas. So yan, sana tama. Ayan, yung second knot ko, yan, nakita niyo yan. So dito natin siya ipapasok. Ito yung harap, likod. So, dito ipapasok sa pinaka-top, no? Since nakabaliktad siya, so pinaka-baba. Diyan, dito. Dito, yan natin siya ilalagay dito. So, ilagay ko lang. So, para dun yung knot, para hindi siya, syempre, para hindi siya lulusot. Diba? Mapipigil siya. So, ayan. Tapos, so, dito siya ipapasok. Dito. Yung G. Dito sa part na to. Gagawin ko is ipapasok ko siya ng isang beses. Dito. Ito madali Yan. Ay, ba yan? Nakikirap. Okay. Ulit.
So, pasok natin na ganyan. Tapos, napasok ko na siya. Ayan, napasok na siya. So, ang ginawa ko, diba, so ito, nakapasok na siya. Pinasok ko ulit ng isa. Medyo 4 inches na ano daw, na sobra. Tapos, ipasok ulit. Ayan. Ayan, so ganyan. Okay. Tapos, yan. So, ngayon, ikakabit natin yung bridge. Ang sabi, may spikes daw dito. Wala naman. Dito banda. Kumbaga, ilaline. Ayan o, di ba may, ano siya, may outline. So, ilaline lang natin to. Itong bridge. Line lang natin siya dito. Parang medyo meron siyang malalim. Kunti. Ayan, medyo naman siya. Kaya parang hindi matibay. Okay. Ayan, mali ko siya. Yan, so wakas, tapos ko na siya i-set up. So, hindi ko pa napuputol yung mga sobrang strings. Ayan siya. Tapos, ang napansin ko, hirap i-tune. Hirap niya i-tune. So, ito yung tunog niya ngayon. Hindi makuha eh. Pero tingin ko mag-a-adjust pa to. Ganun ata, sabi. Basta hindi siya ganun. Sinutune ko, ayaw siya. Hirap. So, ito try natin ngayon. Siyempre, mas maganda pa din yung isa. Medyo ano lang to, mamurahin lang kasi to. So, yung isa kong ano, hindi ko siya bago nabili, pero ano siya, yung string nun, Aquila. Ewan, basta yun yung sikat na string ng guitar tsaka ng ukulele. So, eto, syempre, iba talaga yung tunog nun. Tsaka yung pinaka ukulele, kahoy. So, yun. So, sige, try na lang natin to kung paano yung tunog niya. So, ito yung parang unang song na natutunan ko sa ukulele. Tingnan natin. Not sure, parang isa siya sa mga unang songs na natutunan ko. Ito. Trouble melts like lemon drops high above the
Sa baba. Basta yun, medyo maayos naman siya. Pwede na. For its price. At saka kung mag-adjust pa yung sound niya. Siguro mag-adjust pa to. Tingin ko. So, try natin. Compare natin dito sa isa. Then syempre, mas maganda to. Pero, pakita lang natin kung ano yung difference. Okay. Ano siya? So, ano to yung Greg Bennett. Greg Bennett. Tapos, Aquila string siya. Nabili ko to sa auction site. Trade Me dito sa New Zealand. Okay. Kaya rin. Mas maganda yung tunog nito syempre, pero hindi na rin masama yung isa. Tsaka same lang naman yung boses. Wala masyadong difference. So, actually, yung ukulele naman, kahit sa gitara, kahit di ganun kagandahan yung tunog, kung maganda yung boses mo, madadala. So, kung yung ukulele mo, hindi maganda yung tunog, kung halimbawa mumurahin lang, make sure na maganda yung boses mo. Saan ako ng battery. So, hindi ko po sinasabi na maganda yung boses ko kasi mumurahin lang yung okay ko. Hindi, yung isa namang okay na talagang original na okay ko, medyo magandang klase naman yun. Kaya, meron akong right na hindi maging maganda yung boses ko. Kasi at least kahit pa paano quality naman yung okay. So, kahit hindi quality yung boses. Hindi, yung nasasabi ko. So, kahit na hindi ganun kaganda yung tunog ng gitara at mumurahin lang, kung maganda naman yung boses, nadadala siya usually. Or kahit hindi ka ganun kagaling mag-play, hindi ka ganun ka-master, or hindi ka sanay sa mga yung plucking, ganyan. Ano ka lang, simpleng strumming lang, pero ang ganda ng boses mo, nadadala yun. Diba? So, yun. Ganun lang yun. Okay, sana nagustuhan niyo yung unboxing and yung ginawa kong pag-string ng guitar and pag-try. Sana nakakuha kayo ng ng useful things about doon. Kung ano man, kung meron naman. Ayun. Sige. Bye! Next time ulit, pag sinipag ako mag-vlog. Bye guys! See ya!